Alright, good morning mga boss, mga chong, mga tol. Ngayon sa RJ Decalor Muffler Shop. Magpapakalkal tayo ng stock pipe ngayon mga boss. Papalamigin lang to, tapos mamaya set na natin. Tapos kakalasin muna natin siya. Be right back pag nakalas na siya mga boss. So tanggal na siya mga boss. Ready na siya para lagyan ng refiber at buksan sa loob. Stay tuned mga boss. Nakakalasin lang yung mga heat guard mga boss. Bale, ito lang yung shop boss. Nandito lang ito sa Tarlac City, San Francisco, San Miguel, Tarlac City. RJ Decalor Muffler Shop mga boss. Pulido gumawa. Si boss RJ mga boss. I will be back pagka bubuksan na siya. Ito boss, kakat na siya niyan. Bubuksan siya tapos lalakihan yung screen or tube sa loob para mas lalong tumining or lumakas yung sound ng pipe natin. So ito mga boss, bubuksan na siya. Hindi ko pa napalinis. Papalinis na yun mamaya ito mga boss. Tapos nabuksan na siya. Ewan ko anong next na gagawin dito. Bale, ito yung nasa loob niya. Parang yung sa stock pipe lang natin mga boss, pero mas malalim ito. Staging for more. Mga boss, fit na yung tip natin, no? Mas lumaki na siya ng konti.
Bale, ito yung silencer na nagpapatahimik. Dahil silencer nga sa loob or sa exhaust. Parang sa mga carb type mga boss, meron din siyang ito, yung lagi nilang tinatanggal. Parang foil sa gitna. Yung iba tinatanggal to sa carb para maging malutong daw. Ayan. So, lalagyan ng fiber sa loob. Balik tayo mamaya mga paps pagkatapos lagyan ng fiber. So, mga paps, puno na siya. Cover na ulit. And I'll be back when tapos na siya agad. So yung mga boss, malapit na siya magkaroon. Bilihain na lang tumamaya, tapos pipinturahan mga boss. Stay tuned. So, pipinturahan na siya mga boss. Stay tuned pagkatapos yung mapintura mo. And mga paps, tapos na siya. Ilalagay na lang mamaya sa test abang. So good morning mga paps. Dito na tayo sa bahay. Kakatapos ko lang maglinis. Soundcheck natin yung pinagawa nating kalkal pipe kanina kay Boss RJ. Bale, ito yung tip niya. Stainless screen type na siya sa loob niyan. Medyo malaki na yung butas niya. Tinanggal din yung catalytic cover ba yan? Yung parang silencer niya sa loob, yung katulad sa carb type. Medyo malaki na yung tip. At medyo mapugak, konti lang naman. Pero hindi naman katulad pag naka-open pipe talaga. So ayun siya. Yung tsura niya. So all stock pa rin. Kung tatanungin nyo kung hinuli ba ako ng mga pulis pagka napapadaan, may mga tugis ako nadadaanan, tsaka mga pulis hindi naman sinisita. Kasi pagka low RPM ka, hindi siya ganun kaingay. Sakto lang, parang stock lang talaga. Pero pag binirit mo, doon parang talaga maingay. So, i-sound check na natin siya mga paps. Ito na. Start. Ayan mga paps. Idle tunog niyan pag naka-minor lang. Kagandahan nito, stock yung itsura niya sa labas. Ayan. Dito siya pumupugak paps pagka 2 to 3 RPM. Then naririnig nyo yung pugak niya. Pero pag lampas na dyan, wala na siyang pugak. So ito, bibiritin ko siya. Ayun mga paps. Ayun, salamat sa panonood mga paps. Keep on subscribing, comment, share nyo na rin yung video para makatulong at thumbs up. Comment kayo kung ano pang susunod natin gagawin. Ang next video ko dito is papalagay tayo ng FPR para magkaroon ng dagdag top speed tsaka power yung pipe. Tsaka mawala yung pugak. Ang sa top speed ko dito kay Baki, last check ko 174. Ewan ko dahil advance, di ko lang sure kung advance yung sprocket ko, pero yung size ng sprocket ko is 1443 ata. Ayun mga paps, stay tuned sa next video natin, FPR solution. Peace.